Gandang araw po. Ito po ang ating sunod na gagawin. Bali, ang problema nito, nahihirapan siya bumatak. Nawawala yung lakas niya. Tapos itong silinyador niya, hindi naman siya masyadong matigas. Pero wala pa rin siyang batak. Bali, kakalasin muna natin to carburetor. Check upin natin kung anong sira dyan. Bali, ito na, baklas natin. Itong adjuster niya ng hangin, matigas na rin yan. Yan, kung napapansin nyo. Tapos ang pinaka-problema talaga nito yung diaphragm niya. Matigas na, nahihirapan ng umangat yung piston niya. Bali, matagal ko na itong pinapa-orderan sa Honda, kaso walang available na stock. So bali, ito na, bumili na lang ng bago, replacement, pang Honda Supremo. Pero itong adjuster ng hangin niya, yan, medyo nakalitaw siya kumpara dun sa original niya. Ito yung sinasabi kong diaphragm. Matigas na to, nahihirapan ang umangat ng piston niya. Itong bago, yan o, halos hindi na siya sumusunod. Bali, ang pinakasakit lang talaga nito, itong diaphragm niya. Itong bago, yan o, sobrang lambot niya. Yan, lalagay natin. Yan o. Mas may laban siya ngayon. Yan. Aasimbolihin na ulit natin. Kakapit na natin yan. At yan na, nakabit na natin. Yan, testing na natin. Diyan, one click lang siya. Kumpara dun sa dati, pahirapan muna bago mandar. Kakailang padya ka. Pero ngayon, smooth na siya.
Hanggang dito na lang po ulit. Maraming salamat sa panonood ng aking video.